Nescafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inaprobaran kan House Committee on Economic Affairs as in Committee on Social Services ang substitute bill as in committee report may kinaraman sa propestong ikatulong bayanihan law. Sinabi ni House Speaker Lord Alan Velasco na 290 na mga miyembros kan Kamara de Representantes and principal authors as in co-authors kan propestong bayanihan to arise as one act. Nag-apelar man siya sa Senado as an executive department na suportahan sindas na maibusol ang propestong lakdang. Idinagdag pa man niya na kaipuan ninda ang tabang kan Senado as an executive department bilang magkatuwang sa saindang misyon. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Revicon, lakas ng lima. Revicon Forte. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Parahay na hapon sa Indogabos mga tugang.
Ini po si Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kumusta po kamungunya na hapon? Oh, sana magayon sa inyong hapon. Ano dahil magkanulugod na igmamati-mati. Na maugmakitang ngunyan na hapon. Ngunyan na aldaw. Sabi nga ni, every day is a blessing. Na every time na tayo ay nagigising, palaging may blessing. Kaya dapat tayo palaging nagpapasalamat sa Diyos. So welcome once again sa satuyang programang Marhay na Hapon. Kunya na Martes, ika-25 ning bulan ning Mayo. Okay, 2021. Siyempre, sa programang iniigwa na naman akong itataw sa indo ng Marhay na Bareta. Magayonon ang satuyang Marhay na Bareta. Siyempre, iyan ay maghahali, manunungod iyan sa tataramon kan satuyang kagurangnan. Yan ang satuyang palaging pigkukua na magkaigwa kita ning kusog. Ang tataramon ning kagurangnan mga tugang, yan ang nagtatao sa tuya ng kusog. No? Kaya pag kita perming nagdadangog sa tataramon ng kagurangnan, sa tataramon ni Jesus, tataramon ng Diyos, makusog kita. Yan mga tugang. Kaya sabi nga, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Yan. At yan, babasahon ta ang Ebanghelyo ngunyan na aldaw, nahali sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 10, talata 28 hanggang 39. No? Kaputon ko na kamo, kani, ano ang isusuko nindo? Yan, para naman surrender. Anong isusuko ta sa kagurangnan? Importante sa buhay. Pagsuko, giving up. Okay, what will you give up? So that you will have to live up. Yan. Remember, may kasabihan, what you will live up, okay, you will live up. Yan. Mga putin pa mga tuga. Sa satuyang mga sadiri. Kaya ano ang satuyang isusuko parang, halimbawa, pag isinuko ta ang aking katamaran, ang satuyang hugakunon. Kung ka maghinugak, pag naghinugak, anong mangyayari sa imo? Mayong mangyayari. Pero kung isusuko mo ang pagiging hugakunon, non. Ikaw mga tugang ay magiging mahigoso, non. Magiging kang mahigos. Okay? So, samahan ninyo ako mga tugang sa satuyang programang inihata. Kadakol na naman kamong mauukudan. Sa satuyang programa. Siyempre, bago kita magpadagos ka sa satuyang programa, maghagad kita ng tabang sa Diyos na kita ay tawaan ng inspirasyon. Na anuman ang satuyang pag-uurulayan, anuman ang sasabihin ko, ay magtao sana ng inspirasyon. Magtao ng ikakarahay sa satuyang buhay. Okay? Kaya nga mga tugang, magpangadyi na kita kan satuyang paboritong pangadyion na memorary. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang DCGB upang maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian. At bindisyonan niya po lalong-lalo na ang may-ari, ang mga nangangasiwa
ang mga nagtatrabaho at ang lahat ng mga tumutulong at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Nailigtas niya po kami sa anumang kapighatian o kasakiman o sa kasalanan o sa anumang kapahamakan at lalong-lalo na sa COVID-19 upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod, makatulong sa aming mga kapatid. Ang lahat nito ay hingin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, padagos kita kasatuyang pag-urulayan mo niya na hapon. Magayunon mga tugang. Ano kaya basahon ta muna ang bareta ning kagurangnan, ang marhay na bareta ning kagurangnan. Ano? Ini po nang manunungod sa sinabi ko nga ni Kasubag-o, ano ang satuyang isusuko? Yun. Ano ba ang satuyang iiwanan? At para makasunod tayo sa Panginoon. O kung may tanong man, may hapot kita mga tugang. Ang hapot, ano ang nagpe-prevent sa tuya parang kita makasunod sa Diyos? What prevents us from really following the Lord? So, sa English baga, bako niyo? So, importante. Ano ba talaga? Minsan, gusto kong sumunod sa Panginoon, pero, yun. Palaging may pero. Ano? Ngunit, subalit. Pero gusto ko sana, Lord, gusto ko maging banal, pero, yun. Lord, sana gusto kong magpakabait. Ngunit, palagi bang may mga ganon? Yun. Yan. Sa tuyang basahon mga tugang, magayunin niyon. Ani sa Ebanghelyo ni San Marcos, na talata 10, kabanata 10, talata 28 hanggang 31. Okay. Dangan, nagtaram si Pedro. Hilinga, binayaan mi ang gabos asin nagsunod kami sa imo. Tingnan mo, ang nangyari Ano ba? Sabi ni Pedro, Lord, sumunod kami sa imo. Ano ang samuyang makukuha sa imo? What is it for me? Sabi nga sa English Ano ang makukuha ko sa imo pag nagsunod ako sa imo, Lord? Yan, napunta baga? Kung magpapadi ka, anong makukuha ko sa pagkaging padi? O pagpapakabait ako, anong makukuha ko sa magpapakarahay sa buhay? Yun, piga po tabaga, ano ang makukuha ko? Pero yan, sinasabi nga yan ang satuyang FM radio station. What is it for me? Yun ang paboritong istasyon kang mga tao yung FM station. What it is for me. Ano ang makukuha ko, Lord? Yan. Ang hapot baga ni Pedro kay Jesus, ano ang makukuha ko, Lord? Hilinga, binayaan mi ang gabos? Talaga, iniwan niya ba talaga? Alam mo mga tugang, si Pedro, may agumbaga siya. Kaya nga may biyanan. Ginamot ni Jesus ang biyanan ni Pedro. Yun. Ano ang makukuha? Iiwanan niya yung pagiging fisher of men. Yung pagiging mangingisda. Pero sabi ni Lord, gagawin kitang iwanan mo ang fisherman, ang trabaho bilang fisherman, pero I will make you fishers of men. Yan. Ikaw ay huhuli na, hindi lang ng mga isda. Ikaw ay manghuhuli. You will fish. Men. Uhuliin mo ang mga tao. Okay. Sabi niya, ano ang makukuha mi, Lord? Binayaan mi ang gabos, pero kami masunod sa imo. Ano ang makukuha mi sa imo? Yan. Sinabihan sila ni Jesus. Yan ang sabi ni Jesus. Pag dangugunta, magayunon mga tugang. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo, ang magbaya kan sa iyang harong, o mga tugang, o mga magurang, o mga aki, o kaumahan, huli sako, asin sa ebanghelyo, o yun, importante, may dahilan. Ano yung pinakadahilan masunod kita
sa kagurangnan. Huli sa kagurangnan. Huli sa ebanghelyo. So yun po talaga ang cause why we follow the Lord. Okay? For the sake of following the Lord and for evangelization, sa ebanghelyo. Ini ang pangako. Talaga, ang Diyos nangangako sa tuya. Magayunon ba nga mga tugang sa charismatic, igwag kitang inaapod na claim the promises of God. Ano mo, kadakol na pangako ang Diyos sa satuya. Ano? Nga lang data kiniklaim, data hinahagad. Hagadon ta. Ano? Ano sabi ng Panginoon, ining pangako, where 2 or 3 are gathered in your name. Okay? Sabi sa ro o dalawa nagkakatipon sa ngalan ko, I will be in their midst. Yun, ang pangako ng Diyos. Na daig kita pababayaan, kundi siya ay magkakairibahan. Makakaibahan ta ang Diyos. Yan mga tugang. Pangako ng Diyos yan. Okay? Ang Diyos nangangako sa tuya. At ang mahiling ta mga tugang, na pag ang Diyos nangako, tinutubod niya. Bakun arog sa tuya. Kasi kita mga tao may sinasabi, promises are made to be broken. Mali po yan. Ano? Mali yan. Dapat pag nangako kita, sundin ta. Tupdin ta. Ano? Tubudon ta. Kung di mo gigibuon, mayo. Kaya importante yan mga tugang. Ang sabi ni Jesus, ini ang kanyang pangako. Magkakaigwa sa buhay na ini. Tingnan mo di pa sa daga, itatao na sa imo. Ang Diyos na ima nangangako na, sige, magpakabait ka ngayon, sumunod ka ng mga utos, at sa pag namatay ka, saka lang ibibigay sa iyo. Yan. Tandaan nindo mga tugang, na misking ngunyan sa daga, itatao na sa imo ng Diyos. Yan. Magayunan baga mga tugang. Anong ngunyan? Digdi sa daga. Bako man yung futuristic na itinatawag nga ni sa salitang utopic. Ano ba, Father, ang utopic? Yung pangako na sinasabi na mayo man talaga, utopia. Yung utopia bagay, utopic ang pangako. Di man sila maasahan. Ang Diyos, pag nangangako, maaasahan mo. Dahil ang Diyos, mapagkakatiwalaan mo. Bakit? Ang Diyos kasi ay tapat. Yan. Magayunan baga mga tugang. Kaya maaasahan ta. Okay? Ang sinasabi ng Diyos, maasahan ta. Miski digdi sa daga, maaasahan mo na. Okay? So, sa inyo magpapatutuo, arog ka ini. Lalo na kami, na mga inapod, maging padi, okay, maging religyoso. Okay? Siyempre, we give up our parents. We give up our houses. We give up our homes. Marami kaming give up. Especially when we promise the vow of obedience, we give up our will. So, ang masusunod ay hindi yung gusto ko, kundi ang gusto kan sa ko yung superior. Halimbawa, sinabi, Boots, dumang kita i-assign sa Legazpi. Kaso, 2013, sinabi sa ko, dati yaw na ako sa Manawag. Okay? Sa Manawag. Tapos dumang ka sa Legazpi. Di man ako makapagreklamo. So Lord, okay, your will be done. Siyempre, sabi ko, whatever God's will, it will be will. It's really well. Yan, tanda natin. Whatever is God's will is always the best. And it will be well. Talagang totoo po mga tugang. Dahil ka pababayaan ng Diyos. Yan ang pangako sa imo ng Diyos Sabi niya, magkakaigwa sa buhay na ini ning ginatos pang harong. Tingnan mo, kadakol akong harong. May harong ako digdi sa Legazpi, sa kumbento, kan UST. May harong ako duman sa Tigaon. Harong mi talaga ito. Kambumbase. Igwa man kaming harong sa Santo Domingo Church. Kumbento ito. Kaya pag nagduduman ako, kadakol akong harong. Kaya baga, bako sa ng sarong-harong ang tinaw sa kuya ng Diyos. Kung halimbawa, nag-agom ako, saro sa ng harong ko.
Pero ngunyan, na naging padi ako, kadakol akong harong, sapagat gabos na kumbento mi, kay miski nagduman ako sa Roma, o miski duman sa Espanya, pag Dominican convent ito, ay harong mi man ito. Yon, tingnan mo, magayunan baga mga tugang ang pangako ng Diyos, tinaw ako ning kadakol na harong. O sabi nga ni, ginatos pang harong, talaga. May harong kami sa Amerika, sa Europa, gabos, yun kumbento mi. Yan. Kaya di ka talaga pababayan. In other words, may madadagusan si Father Butch. Oh, yun talagang pangako. Pangako ng Diyos na kadakol akong madadagusan. Halimbawa, pag nagduduman ako sa Manawag, I feel at home because harong mi ito. Harong kang mga Dominikano. Nagduman ako sa Letran, Calamba, Letran Intramuros, o UST Manila. Pag nagduduman ako, ay harong mi din ito. I feel at home. Kaya yan ang pangako sa tuya ng Diyos. Ay kung halimbawa, di ako naging Dominican, di sarusan ang harong ko. Ano? O maringani kung may igwa akong harong, harong-harong. O Father, bako, may arong na lang, arong. Sarusan ang harong. Pero dahil nagsunod ako, kadakol akong harong. Kadakol akong madadagusan. Yan. Alam mo, pag nagsunod ka sa Diyos, kadakol kang madadagusan. Kadakol magpapadagos sa imo. Yan. Ano sabi pa pangako? Magkakaigwa sa buhay ni ini ning ginatos pang tugang. O, tingnan mo, ang tugang ko sana talaga, ang tugang ko, may tugang ako sa tunay, may tugang ako sa luwas. O yan, no, pero maliban sa tugang kong sa tunay, may tugang sa luwas, may mga tugang pa man ako sa mga padi. O, kaya brothers and sisters, o yan, mga Dominican, maging nasa sa Europa, sa Amerika, digdi sa Pilipinas, pag Dominican niyan, tugang ko niyan, Madre man, Dominican yan, tugang ko pa man iyan. Magayon ng mga tugang ang pangako ng Diyos, kadakol ako mga tugang. At dahil kadakol ako mga tugang, ay kadakol akong malalapitan. Pag may problema, di kadakol ako madudumanan. Kaya kami mga magturugang, nagtatarabang-tabang. Halimbawa, UST Legazpi, tinatabangan din ang UST Manila. O talaga? O bako, ang Letran, nagtatarabang-tabang. Yan, pag kadakol ka mong tugang, nagtatarabang-tabang. Magayunon mga tugang. Iyan pangako ng Diyos eh. Kadakol kang magiging tugang. So bako sa nasutugang mo sa dugo, kundi tugang mo sa pananampalataya, brothers and sisters in the faith. Yan, kadakol kitang mga tugang. Okay? Uni pa, magkakaigwa sa buhay ni ini ning ginatuspang magurang. Tingnan mo, bako sana si mama, si papa ang magurang ko. Kadakol ako nagiging magurang. Mami, daddy. Talagang kadakol baga. Mga magurang. So mga magurang, ang magurang kasi maataman. Kadakol nag-ataman, mga mentor, mga coaches, okay? Mga magtatabang sa imo. So kasi mga magurang ma-advise sa imo, kadakol baga. No? So mga digdi sa kinabaan, tatawang ka talaga ng Diyos ng magurang. Okay? So yan. Ano pa? Sabi, magkakaigwa sa buhay na ini ning ginatos pang harong, tugang, magurang, aki. Father, may aki ka ba? Dae akong aki sa dugo. Pero kadakol akong mga aki bilang sa binunyagan. Okay? Kasi dahil sa bunyag, naging aki. Okay? Naging aki. So, spiritual children. Kadakol mga aki. Saka, kaumahan. Anong kaumahan? Properties. Okay? So, kadakol ka pala, Father, kadakol mga pag-aari, in other words. Kasi, kaya nga, pag nagsunod ka sa Diyos, dahil ka talaga matios. Tatawang ka ng Diyos ng mga pangangaipuhan mo. Yan, magayon ng baga, sa kakaumahan, kaibaan mga kasakitan. Iyan nga lang, kaibahan talaga ang kasakitan. Kaibahan na iyan.
ang tawag natin sa kasakitan, mga struggles, suffering, kasama na iyan. Kaya nga, yung mga hardships in life ay kasama sa buhay. Okay? Kasama na yun, persecution. Pero ito ay mga makakatabang sa tuya. Okay? Sa maabot na panahon, tingnan mo, nangako ang Diyos nangako ang Diyos na una magkakaigwa ka, ngunyan, saka sa maabot na panahon. O, digdi sa daga, igwa ng pangako. At sa maabot pang panahon, magkakaigwa ka pa ning buhay na daing katapusan. Magayunan mo ang pangako ng Diyos Daing kita talagang mawawaran. Kaya pag nagsunod kita sa Diyos, pag sinuko ta ang sa dirita sa Diyos, daing kita mawawaran. Kundi magkakaigwa kita. Magayunon Magayunon mga tugang ang ebanghelyo tangon yan. Kung sa tuyang i-apply iyan sa tuyang buhay, di kita talaga magsasabing magtitios. Bakit? Magkakaigwa kita Magkakaigwa kita. Sa maabot na panahon, magkakaigwa ka ng buhay na daing katapusan. Alagad, initandaan mo alagad, kadakol sa mga nainot ngunyan na mahuhuri. Asin kadakol sa mga mahuring ngunyan ang maiinot. Ganun lang yan. Ang importante mga tugang, dahil kita nanggad, pababayaan, ning kagurangnan. Magayunon. Okay? So anyway, mabalik giraray ang sa endong lingkod. Pwede ka mo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851. At the same time sa 0966-533-8475 at doon sa DCGB News Online sa Facebook. At mag-share ka mo kung ano ang karanasan ta o mga experiences sa buhay na daig kita pinabayaan ng Diyos sa kabila ng mga pagtitios. Lalo sa pandemyang ini yung mga tugang, nakadakol sa tuya ngunyan ang nagtitios. Okay? Nadidipisilan gabos. Naghihina, tawag yan sa Tagalog? Naghihikapos. Yan, naghihikapos. Nagtitios dahil sa pandemya. Pero sa kabila niyan, igwa pa man kitang makukua. Dahil kita nang pinababayaan ng Diyos. Sabi nga ka sa kuyang tugang na nandun sa Amerika, Manoy, grabe digning nga sa Amerika ang pagtitios. Talaga, nagtitios na ngayon sa Amerika dahil sa ang gasolina mataas. Maray na nga miski ang pagkakan. Dati, ang pagkakan, pero ngunyan, talagang nararamdaman na ang pagtitios. Maray nga taigwan sa mga tinanom na gulay sa likod, nag-backyard gardening, o at least siya nagtitios sa pagkakan. Okay? Although may pigtitios man sustugang ko ipangadyi man sustugang ko perming may hilang ito sa likod, spinal cord. Okay? So but anyway mga tugang, daing imposible sa Diyos. So babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Maghanap buhay muna kita. Ang oras mo niyan ay 31 minutes after 1 o'clock. Tud sa Indokang, Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Tad Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mixten Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mixten. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide.
Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19, a happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education, a preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab.
Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Amang marahay na hapon with Father Boots Bombase, OP. At sa tuyang pinag-uurulayan nga ni mga tugang na pag kita sumunod sa kagurangnan, digdi pa sa daga, magkakaigwa na kita ning mga pagpapala. Hindi lang yung pagkatapos kitang magadan, saka lang ang pagpapala. So in other words, yung pangako, tutuparin na ng Diyos kahit dito pa sa lupa. Hindi naman ang Diyos nangangako o magpapakabait kayo, pero pag namatay kayo, saka ka lang ibibigay ang aking pangako. Delikado yan, ha? Mahirap yun. Yung nangangako na wala nang palang talagang pangako. Pero ang Diyos hindi. Nangangako ang Diyos, digdi pa sa daga, itatao na sa imo. Tataon ka ning pangako ning kagurangnan. Magayon na baga. Yan, mga tugang. Ngunya sa igwa pa kita natatada mga pirang minuto. Gusto ko lang basahin so itong sinabi ni Kuyan ni 9261. Yung mananggad pag naghinugak ka, gutom. Gutom yan. Kaya dapat we have to give up. Isuko mo ang pagiging hugakon. Kaya di ka na magpaparahugakon. Tama, baga ang sabi ni 9261. Di kita magparahinugak. O sabi nga ni Nerman check in Father sa program. Remembering Padre Pio today. Okay. So mga tugang, gusto kong tawaan ko ka mo ning sabi pa ni Kuyan, ni 6333. Sabi niya, good PM Father, pag nag-promise, hindi drawing. Tama ka, 3633. Ang tao, pag nangako, drawing lang. Drawing. Pero ang Diyos, hindi. Pag nangako ang Diyos, talagang nakapako. Talagang ipapako niya yan. He will nail it. He nails it. Kaya nga, pati ang Diyos talaga, nagtatao sa tuya, nagpaparumdum. So yan. Pati yung mga tugang, sa mga natatatapang mga, may itatao ko magayunon kasi, na pag sumunod kita sa kagurangnan, talagang sabi nga, earthly benefits and heavenly benefits, itatao sa tuya ng kagurangnan. Okay. So, pag kita magtubod at magsunod sa iya, ini, number 1. Okay. Itatao sa tuya, wisdom. Okay. Alam nyo, si Solomon, yan hinagad niya si kagurangnan. Wisdom, kadunungan. Okay? O last Sunday, nag-Pentecost tayo. Sa mga 7 gifts of the Holy Spirit is wisdom. Okay? Ano yung wisdom? Yan po ay napaka-mahalagang regalo ng Diyos. Which King Solomon had when he asked from God. Okay? To be able to effectively rule the people of Israel during his time. Importante yan. So, itinataw sa tuya ng kagurangnan pag nagsunod kita sa iya. Okay? God gave him a discerning heart to govern his people, to distinguish between right and wrong. Yan. Pag nagsunod kita sa kagurangnan, malalaman ta ang mali at tama. Okay? At yan ang importante, malaman natin kung ano ang mali, wag na natin gawin. Kung ano ang tama, yan ang ating gawin. Okay? So, gawin natin, always do the right thing. Okay? That is a characteristic of a wise man. Ang taong madunong, pirming pigigibo ang numan ang ikabubuti at tama. Yun. Hindi yung ginagawa niya yung kanyang kagustuhan. Ang tawag yan, hindi wise, kundi hangal, fool. Okay? So, one of the characteristics of a wise man is always to do the right thing. Okay? The right thing. Ano ang tama? Number 2, itatao pag nagsunod kita sa kagurangnan, digdi pa sa daga, saka sa pagkitayaw na sa langit, itatao ang kanyang pangako, magkakaigwa kita ng peace,
igwa kita ning joy and happiness. Okay? Peace, joy, and happiness all come from Jesus to those who follow Him. Kaya nga, halimbawa, pag ikaw sumunod sa Panginoon, hindi ka nalilito. Hindi ka nagkakaigwaning pagdududa. Kasi mayroon kang kapayapaan. Okay? At tanda natin, sabi, if you follow Jesus Christ and abide by His words, He will grant you peace that passes all human understanding. The peace which the world cannot give, which only the Prince of Peace, who is Jesus Christ, can give. Okay? At the same time, tatawang ka ng Diyos ng joy, ligaya. And what is that joy? Joy is the state of happiness and freedom from oppression of Satan in his cohorts. So, importante talaga. Pag sumunod tayo sa Panginoon, sa kagurangnan, magkakaigwa kita ng kapayapaan. Magkakaigwa kita ng kasiyahan. Yan ang importante. Okay. Number 3, pag kita sumunod sa kagurangnan, yun ang pangako niya itataw sa tuya ng kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Siyempre, pag sumunod ka sa Diyos, ililigtas ka. Pag hindi ka sumunod sa Diyos, mapapahamak ka. Okay? Tingnan mo, may mga taong napapahamak. Bakit? Hindi naman sinusundan ng Diyos Ang sinusundin nila, yung gusto nila. Okay? Napapahamak. At the same time, makikita natin na napapahamak ang tao. Bakit? Hindi kasi sinusunod ang Diyos. Ang pangako ng Diyos, pag sumunod tayo sa Kanya, tayo ay magkakaroon ng kaligtasan. Sabi nga, the only sure protection available is Jesus Christ. Here on earth and in heaven, Jesus Christ. Okay? It is very sure, and remember, God never fails. Okay? So yan mga tugang, kaya mahiling tayan sa even King David asked God for protection from his enemies, wanted to kill him. Okay? So, pinabayaan ba si David? Hindi. Hindi siya pinabayaan. So, kita, pag nagsunod sa Diyos, di kita pababayaan ng Diyos. Yan ang magayon nun. Pangako sa tuya mga tugang yan. Tingnan mo, so mga tao na sumunod kay Jesus, hindi ba kasi sila pinabayaan? They were delivered from sin, okay? But at the same time, binigyan sila ng protection. Okay. Number 4, ang importante mga tugang, iniho, pag kita nagsunod sa kagurangnan, maniwala kita na pag may mga sakit, tayo ay kanyang pagagalingin. Yan. Minsan nagdududa kasi kita, ang Diyos ba makapangyarihan? Pagagalingin kaya tayo ng Diyos. Okay, sa COVID-19. Yung mga naniwala talaga sa Diyos pinagaling baga kung marinig mo yung mga nagkaroon ng COVID-19. Dahil sila ay talagang mataimtim na nagdasal at nag-bargain pa sa Lord. Lord, pag ako'y gumaling, okay, ganito. Gumaling baga sila. Ngayon, katingnan ninyo, naglilingkod sila sa Panginoon. When you are sick and you pray to Jesus for healing, you will be healed. Alam mo, minsan sa kuya mga tugang na kakanta ni, Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me and I'll be saved. Magayon din mga tugang, kasi importante sa tao Dapat pakusugon mo sa imong buot. Takadakol ko niyang baga, mga taong tinatakot. Kadakol kaya ngayon niya nagkakaigwa ng pagtakot. Kaya di kita magpadara sa takot. Lalo sa COVID-19, maraming tao na nananakot. Magagadang ka na. Sabihin na, magagadang ka na. May data yan. Dapat magtao kita ng pag-asa. Importante mga tugang. That we become instrument of God's healing power through our encouraging words, through our inspiring words, hindi yung hurting words. Importante mga tugang, because our world is so wounded. Ang satuyang mundo ay talagang wounded na. Why? Because of
so much hurts. Kaya, and at the same time, we are experiencing pain because of the wounds that have been inflicted because of the evil thoughts, evil words, and evil things or evil actions. So importante mga tugang, kadakol ng mangyayaring pagpapagaling. Tularan natin yung centurion na lumapit kay Jesus. Actually, sinasabi natin ito pag tayo'y nagsisimba. Lord, I am not worthy. Okay? But say the word and I shall be healed. Yan mga tugang yun. Yung babae na talagang dinudugo. Sabi niya, Lord, pag mahawakan ko lang ang laylayan ng damit mo, gagaling ako. Ay, gumaling baga. Ang problema kasi sa atin, marami sa atin, nagdududa. May self-doubt na tayo, nagdududa tayo sa sarili, at the same time, pinagdududa. Remember, paano nagkasala si Adan at si Eva? Pinagduda ba kasi ng demonyo, sabi niya ng demonyo kay Eva, totoo ba? Totoo ba? Nagduda tuloy si Eva, nagduda si Adan, nagduda. Pag nagduda ang sarong tao, mangluluya. Yan. Kaya di ka mo magpaparaduda. Kapag magpaparaduda ka mo, maluluya ka mo. Di ka magduda. Okay? So if you are sick, your healing is certain if you call on Jesus in faith and in truth. Maniwala lang tayo kaysa magduda. Okay, number 5. Makikita natin ang pangako ng Panginoon. He is a good provider. He will provide us. Okay? Because sabi nga, Jesus, okay, will provide us. Okay, there is nobody who truly follows Christ and obeys His command that would lack any basic necessity of life. Tandaan po natin, God will provide. Tingnan ninyo, nung ang mga Israelites ay nagugutom, God provide them mana, pagkakan, okay, and quail from heaven. So yung mga tugang, even si Jesus Christ multiplied the multiplication of the loaves, hindi ba? The feeding of the 5,000. Okay? So actually, 5 loaves lang yun and 2 fish. Ano nangyari? Dumami baga? Because God will provide. Yan ang pangako ng Diyos eh. Nalang marami sa atin, hindi naniniwala. Bakit hindi naniniwala, Father Boats? Kasi nagdududa. Pinagdududa. Yan, kung magpapaparaduda ka mo, sasabihin ko, Giraray, magiging maluya kita. Panghina tayo ng loob. Tingnan mo ngayon sa panahon ito, marami nanghihina ang loob. Ang iba, nagpapakamatay. Nagpapakamatay kasi nanghina ang loob. Bakit? Hindi naniniwala sa Diyos eh. Ang pinaniniwalaan, so tataramon kang ibang tao kaysa sa tataramon ng Diyos. Ang sabi nga, ano na lang ang sasabihin ng mga kapitbahay natin? Ano sabi ng tao? Alam mo, tingnan natin, ang huling salita ay ang salita ng Diyos. Okay? Yan ang pakinggan natin. Ano ang sinasabi ng Diyos? Kadalasan, ano ang sinasabi nila? Ano ang sinasabi ng tao? Ang dapat tingnan natin mga tugang, ano ang sinasabi ng Diyos? Yan. Makusog ang sa imo, ang buot. Okay? And then, ano pa? Pag kita nagsunod sa Diyos, okay, God will supply us with His grace and mercy in time of need. Tandaan po natin, sa oras ng mga pangangaipo, dai ka nanggad pababayaan ng Diyos. Ako, I can testify to that. Diba? Nagpapagibo kami ng sarong. Okay? Naabot-abot ba ka sa mga kwarta? Miskade akong kwarta. Naigwa kami itong project naman sa Tigawon. So harong mi, siyempre, mahal ko ang nanay ko, mahal ko ang tatay ko, habok ko man na pabayaan, so harong mi, na mabulok. So pinapapakarhay ko. Anong ginigibo? Minsan, maabot sa kwarta, talagang di ka pababayaan ng Diyos. Naramdaman ko yan sa pangangaipuhan ko. Dahil man ako pinababayaan ng Diyos. May mga tawong nagtatabang sa kuya. Lalo si Apid. Thank you very much, Apid, sa pagtabang mo sa kuya. Okay? Sa pangangaipo ko, tinatabangan ako ni Apid. Minsan nangungutang ako sa iya. Talaga pinangungutang naman niya ako.
Pero talagang tinataunasan sa kuya, talagang mabuo to ng aking iniho. Okay? So, thank you very much. Dahil kita pababayaan ng Diyos. Tanda natin yan. Okay? God is merciful and gracious. Okay? Tanda niyo, pag kita nagsunod sa Diyos, okay? Si Maria, tanda ninyo, okay? The fruit of the womb. Okay? Many have been blessed with the fruit of the womb. When they prayed and looked toward Jesus in faith, tulad si Hannah, had Samuel when he asked God for a child. Okay? So talagang daig ka pababayaan ng Diyos. O isa pa, pag nagsunod kita sa Diyos, pag nagsunod kita kay Jesus, ang pangako niya, patatawaran kita sa satuyang makasalaan because forgiveness of sin. Magayunin mga tugang ha. Ang Diyos kasi hindi mapaghiganti, hindi tulad ng tao. Pag tayo ay nagkasala, hindi na pwede, hindi na pwede. Ang Diyos hindi, kahit anong kasalanan mo, pag humingi ka ng tawad sa Diyos, patatawarin ka. Sapagat ang Diyos ay hindi mapaghiganti. Okay? Na hindi, pag sinaktan mo ako, sasaktan din kita. Hindi po ganun ang Diyos. Ang demonyo ganun. Ang demonyo, sasaktan ka talaga ng demonyo. Pero ang Diyos hindi. Okay? Kaya tingnan ninyo yung sinabi ni Jesus doon sa magnanakaw. Ngayon din, isasama kita, okay, sa paraiso. Bakit? Mapagmahal kasi ang Diyos eh. Yan ang pangako. Magayon. Kadakol talagang itinataw sa tuya ng Diyos eh. Halimbawa, ganun din, ang taong naniniwala sa Diyos, okay? God's promotion, yan ang magayonon. Man or woman cannot promote himself or herself and can be at peace, but promotion carries from the Lord. Okay? Galing sa Diyos po yan eh. Okay? Ang importante, God is promoting you. Okay? When God will promote you, or God promotes you, ay hindi ka na i-demote. Hindi tulad na, halimbawa, sa tao, promoted ka sa trabaho, ay sa pagkatapos ng ilang taon, i-demote ka pa. Ang Diyos hindi. He will always promote you. Okay? God's promotion. Number 11, ito po ang pinakamaganda eh. God, sabi nga, bibigyan tayo ng buhay na daing kasagkuran. Yan ang mga bighagad ta, daig kita magagadan. Yan. Ayan ang napakagayono na benepisyo or benefits in following the Lord. Daig kita magagadan, kundi kita magkakaigwa ng buhay na daing kasagkuran. But then mga kaibigan, inabot naman tayong oras ng pamamaram, kaya gusto ko magtapuson ang satuing pangaji, sa tuwing programa sa pamagitan ng pagpapangaji. Okay, mangaji na kita ka sa tuwing pangajion. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mahukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So, Diyos babalos po sa indogabos mga tugang na ginanyog ka sa tuyang programang Marhay na Hapon with Pat Kumbase OP. So, magbalik girada ako sa aga. Ang programa ta alauna hanggang alas 2, Lunes hanggang Biyernes, magkairibahan kita. Sana hadakol ka mong maukudan. Okay? So, pagdudahan ang kapangyarihan ng Diyos. Magtiwala kita sapagat ang Diyos tapat sa kanyang mga pangako. He always fulfills what He promised. Maaasahan natin ang Diyos kaysa ang tao. At ngayon, sabihin natin ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang kanyang kalooban at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat at sundan po natin ang susunod na programa, Usapang Pamilya ni Kuya A. God bless everyone. Thank you. See you tomorrow. Bye-bye.